Isang maliwalas na araw sa ating lahat. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So medyo matagal din po na di po tayo nakapag-upload ng ating hunting content. So ito tayo ulit. So, bago nyo tuluyang panoorin yung content natin, sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel, pag-subscribe po yung channel natin at always click na rin po yung notification bell para updated ka rin kung gusto mong panoorin ulit yung mga upcoming upload po natin. Ayan o, tignan nyo yung palibot natin. Ayan, napakalawak na kabundukan guys. Ano, yung kulay blue dun sa dulo, yung pinakamataas na yun. Pagdating ng summer, dun tayo maghunting ng wild chicken. But for now, Limukon hunting tayo guys. Kala ko ulan kanina, medyo makulimlim, pero ngayon sumilip na naman yung haring araw. So hanap tayo ng magandang spot para magtawag ng halimukon. Pulutin natin yung unang patama natin na halimukon guys. So ito, nakaisa na tayo guys. Ayos. Ayan, so ang ganda ng view. So maganda rin yung ganito guys para makapagpapawis tayo. So yan natin tinira. Ito yung pangalawa. So dito nahulog guys. Ito, nakadalawa pa lang tayo. Dito lang tayo pumesto sa may mga silong ng mangga. Tapos nandun yung Bluetooth speaker natin. May tinira tayo dito sa malapit sa atin, oh. Halos tapat na natin. Tapos yun, oh, bumagsak doon sa harapan ko.
Pulutin natin. Limukon. Tapos may tinira pa ako ulit doon guys. Pupulutin ulit natin. Tara. So may tinira ulit ako dito. Tapos dito bumagsak. Halos magkakalapit lang guys itong dalawa. Tara. Damputin natin. Ito. So ito. Nakadalawang. Tama tayo dito sa may mga puno ng mangga. So nakaapat na tayo guys. Nalimukon. So dito lang ako umupo guys oh. Mas tamang tama doon oh. Dito yung tinira ko halos tapat ko na guys. Ang daming harang na dahon kanina. Pero tinagos ng ating pilit kasi malapit lang. Lipat na tayo ng pwesto guys. Wala na tayo mahintay dito. Lutin natin yung panglima. Yung panglima natin. Ayan, so nakalimang. Alimukon na tayo guys. Ito ang hirap guys kapag masukal yung madaanan natin. Ayos, butit malinis na dito. Makasya oh. Yan, punta tayo yan sa silong. So, kailangan natin tignan mabuti yun. Nalakaran natin guys, mahirap na. Baka may mga kubra dito. So ito guys, napakasukal yung hunting area natin pag ganitong style ng pagkahunting. Ayan. So pwede tayo dito magpatunog ng ating Bluetooth speaker. Langanin guys, parang hindi napuruan pero umikot siya dito tapos bumagsak doon. Hopefully mahanap natin. Tara. So ito, kapupulot pa lang natin itong pang-anim natin guys. So bali dyan siya bumagsak sa may kawayan. Ang layo guys. Ayan o, sa puno ng akasya. Akala ko sablay. Tapos nung pagkatama natin, lumipad siya dito. Butit nakita natin, nasundan natin hanggang yan. Tapos narinig ko na lang na may parang bumagsak. Butit nakita ko sa may silong ng kawayan. So ganun guys, ang hirap guys kapag hindi siya ma-one time guys na mahulog kung saan natin tinira. Kung hindi na naman natin mahanap, sayang. Okay, abang pa tayo dito. Tara, ulitin natin yung pang-pito. Ay. Pang-pito natin.
Ayan guys, nakapito tayo, nalimukon. Ayos na yan. So uwi na tayo. Hanggang dito na lang yung video natin guys. Let's go. Hanggang dito na lang yung content natin sa araw na to. Maraming salamat sa inyo at nasamahan nyo ako hanggang matapos itong video natin. At kung ano man po yung reaction nyo, comment lang po sa ating comment section. So sa mga basher po natin, good vibes lang tayo. So let's go, uwi na tayo. God bless. Peace out.